Mayroong tanong dito, sagutin natin muna. Sabi niya, Ustad, pwede ba magsala mag-isa na hindi magkama at direct magtakbir na lang? Pwede daw magsala na diretso na magsala. Anong sagot? Pwede. Sinabi, nanggit ko rin kanina na pwede kang direkta na pong magsala na wala lang ikama. Pwede po. Then sabi niya, yung obligadong sala bang hanggang kamat ilang minuto? Ilang minuto daw ang pagitan ng adan at ikama. Wala pong particular na oras. Nakadepende po yan sa mapagkakasunduan sa lugar. Halimbawa, sabi niyo 5 or 10. Kasi ang oras na ibibigay niyo dyan, yan yung oras na hihintayin mong magdatingan yung mga ma'mum. Naintindihan? Nakadepende yan sa lawak ng oras. Halimbawa, tulad ng Maghrib, maiksi lang yung Maghrib. So, huwag mo masyadong habaan kasi maiksi lang yung Maghrib. Pero kung isa, subigan mo na mga 15 minutes, mga 20 minutes, mga 25 minutes. Alam nyo bang pinakamainam na oras ng Salatul Isha, ipagpalit mo. Kung magkakasunod, halimbawa, meron tayong sarili masjid, malalakas kayo lahat, hindi kayo busy, wala kayong trabaho, halimbawa, hindi naman ganun ka-busy bukas. Pwede ako mag-suggest sa inyo na, halimbawa, ang isa alas 8. Pwede kong i-suggest sa inyo na ang isa alas 10. At yun ang pinakamainam na oras ng isa. Yun ang sunna. Late. Hindi po alas 10, late. Late ang sala ng isa. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam, kung hindi lang siya naawa sa mga sahaba, eh, ang problema, nung inabot tayo mga sahaba, umihilik na eh. Kaya, dinilin niya, sabi niya, kung hindi lang mahirapan ang umma ko, na ipagpaliban ko ang isa, ipagpapaliban ko. Kaya lang, siyempre, ang propeta sallallahu alaihi wasallam, lagi niyang tinitingnan yung kalagayan natin. Kaya bilang imam, take note, hindi porkit nagbabasa ka ng Quran, inuubos mo na. Tingnan mo yung likod mo. May mahina ba dyan? Kasi nung nag-imam ako noon, subhanallah, nagalit yung matanda sa akin. Nag-report sa tito ko. Samantala, ang binabasa ko, kalahating page lang. Eh, siyempre, para pakiramdam ko sa akin, maiksi lang yun. Eh, siyempre, ano, maalam natin, mahaba na pala yung kay Lolo. So, may arthritis pala yung ano. Oo. So, sabi niya sa tito ko, sabi niya, yung pamangkin mo. Sabi niya, pagsabihan mo. Sabi niya, bakit? Mahaba mag-imam. Mahaba na yung binabasa ko. So, pinapa-exe ko na lang. Kasi bakit? Siyempre, tingnan din natin yung mahihina. Mayroon akong kamag-anak. Hindi ko nababanggitin. Baka nanonood. Baka mag-gets niya yung sasabihin ko. Nagsala siya ng tahajud. Siyempre, hawak niya yung Quran. Sikreto. Akala ng mga nasa likod niya, sa ulo niya ang Quran. Eh, unlimited yan. Ang problema, hindi na nagruruko. ilang page na. Nagtataka yung mga kasama na sa likod. Wala na yatang ruko to. Ang ginawa ng mga kamag-anak ko rin sa likod, nagkapi-kapi muna dun. Nagkapi, sabi nila, kanina pa hindi nagruruko eh. So, iniwanan nila. Siguro naramdaman niyang wala nang kasama sa likod. So, minadali niya. Pagsalam niya, salamu alaikum, nagalit siya sa kanila, sabi niya, nagkakapi pala kayo. So, huwag masyadong habaan. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam, may nagsala sa likuran niya, hindi niya alam. Kaya hinabaan ng propeta yung isang sahaba, nag-isip na masama kasi ang tagal-tagal eh. Kasi ang propeta sallallahu alaihi wasallam, pag alam niya na may nagsasala sa likuran niya, hindi na masyadong hinahabaan ng ganong kahaba. Naintindihan? Oh, pag may mahina, yan, i-consider mo palagi yan.